Baby! My baby is nang magsalita ng mga masasama doon, no? Kasi nakaka-hurt. Nakaka-hurt. Subscribe to the channel, it's the best one. Wow! Thank you! Good morning, youngsters! Good morning sa inyo dyan. It's Sabado. Welcome po pala sa aming channel. Ako po si Yen. Bana is here. Pupunta siya ng Lidl. Hi, Dada. Good morning. Punta siya ng Lidl with Sophia still asleep. Kasi may pasok ako ng 12. But maaga ako aalis kasi may bibilin kami before kami mag-work. Kasi bukas free din ako. Wala na akong ibang time. So, nagbubukas lang ako ng curtains. Ayan. Ibaba ko to kasi. Ayan. Para medyo maaliwalas pa. Ayan. Kung bago kayo dito sa aming kung bago po pala kayo dito, please don't forget to click the subscribe button. Naligo ako kagabi pero parang tignan ko, maligo siguro ata ako ulit mamaya. Pero hindi lang ako mag-shampoo. Kasi gano'n talaga ako pag nag-work. Parang mas I prefer na mabasa yung buhok ko. Yung labahan, nag-on na yan. Tapos, magliligpit lang ako dito mga lalabs. At saka dito din. Nag-ready na ako for Sophia. Dito na si Dada. Sophia still asleep. It's our grocery for this weekend. Good for the week. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어져. Gising lang ni Sophia. 8:40 in the morning. Kami baby umiiyak. Kinuha siya ng kanyang dada. Dito na aming baby. My baby is sick man na. Baby is sick. Have breakfast muna tayo mga lalabs kasi mamaya pa yung break ko. We have yung pork belly na naiwan, may itong 2 potatoes, rice na leftover, at saka yung tinola from the other day, at saka toyo. Let's eat! Hi mga youngsters! So, nag-antay na lang ako sa oras. Bali, may pasok tayo today. And may kukuha pala sa akin today. So, makikisakay tayo. Ito, naglalambing muna yung ating baby. Medyo ang dami na talagang lumabas. Pang 4th day na pala today. So, kagabi medyo mainit siya. Pinainom namin ng paracetamol. Kasi sobrang 38 point something na yung temperature. Tapos ngayon, pa din siya. Warm pa din siya. Kaya nakadress siya ngayon. Kasi para hindi gaanong mainit ba yung igang sa katawan. So, maaga kaming pupunta ngayon para makapamili bago pumasok ng work. Ayan, si Dada nahugas pa ng plato. Naglangi kasi itong baby kaya kinarga ko muna kasi si Dada busy.
So, na-enjoy niyo ba yung WAP dance na ginawa ko? Katuwaan lang yun na may ibang seryoso talaga mag-enroll ako sa GeForce. Huwag naman ganun. Katuwaan lang, kung hindi niyo ako kilala. Huwag nang magsalita ng mga masasama doon, no? Kasi nakaka-hurt. Nakaka-hurt siya. So, parang na-end ata yung career ko sa pag-YouTube dahil sa sayaw na yun. Pero I tried my best. Hindi ako nag-practice ng sobrang tagal. Ilang take lang yun. Kaya hindi ko masyadong nakuha yung mga steppings. No, anak. Uy, tignan nyo yan, oh. Na? Oh, okay. No. Uy, ay. Okay. Malamig ngayon, pero naka-t-shirt ako, pero mag-jacket ako. Kasi may hours na mag-greeter ako today. Tapos, sa may pintuan siya. So, kailangan nating jacket ng Hindi ko muna pakita masyado si Sofia kasi kawawa. Maalala niya yung face niya. Talagang sobrang awa talaga sa mukha. Nagde-dry na siya. Hindi talaga siya yung masyado madaming tubig. Kasi siguro naagapan ko kaagad ba nung cream. Tapos mamaya sabi ko mag-bath siya para yun sa isang gel type na anak. Gel type na tambal ba? Gamot. Oo, wawa kaayo. Ay, naku. Si Dada ang nanghugas. Dada is in charge today with Sofia. Weekend. Today. Tomorrow I'm free, so ako na naman. Tomorrow Dad is having time for himself to do his own hobby. Oh, sorry, baby. He doesn't have chance yet. Napanay sunod. Yung anak mo napanay sunod sa'yo. Pakita ko sa inyo yung aking OOTD. Nakita nyo na yung aking bear. Yan yung famous sa Ralph Lauren. Tapos itong jacket. Matagal ko na to. Last year ko pa to. Pero hindi ko to ginagamit talaga. Kasi para bang parang ang arte-arte ng dating. Parang naartihan ako. Parang na-over-over ba? Arte. Pero ngayon, kailangan ko siyang suotin kasi t-shirt lang. So, ganun. Sus, yung tiyan. Pinagaba. Diba? Okay na yun, diba? Ayan. Yan yung ating damit. No! Because I was in a hurry. You called me and you were there. You didn't pick it up. Then yan lang ang ating sapatos. RL din yung sapatos natin. Maganda to siya. Talagang super comfy. Kahit buong araw ko yung suotin. Kasi may sasakyan tayo. So, pwede tayong makapagdamit ng magaganda. Next time sana mag-dress tayo. Kaso lang, yun nga, nagbabike. So, wag nyo po palang kalimutan i-like yung aming Facebook page na Kavayen kung gusto nyo malaman kung paano nabuo yung Kavayen. Gumawa po ng vlog si Inday Ikat. Ililink ko po yung dito. Yung video mismo. And then, linisin ko muna yung aking kuko, mga lalabs, okay? So, may konti tayong time para maglinis ng kuko. Gamitin natin yung Essence Jelly Nail Polish Remover. Bago to bago. Wow! Amoy pineapple talaga. Lamig. Laan yung mga gilid-gilid, nyo talaga. Parang ikot-kotin nyo. Magdagdag tayo. Malapit na yung sundo ko. Ganun lang, oh. Hi! Ito yung aking taxi. Nag-taxi ako. Hindi ka nag-jacket? Hindi, kasi mainit to. Mainit siya? Mainit. Sobrang mainit talaga. Nag-vlog siya. Nag-vlog ako. Ayan o, si Maarte. Kapitbahay ko. Hi! Hi! Dito na kami.
kami. Iwan namin yung camera kasi bawal mag-vlog sa loob ng outlet ko, no, pag magdala ka ng camera. So, iwan lang namin to. Please subscribe kay Kumare. Ano yung channel mo? Maarte! Ilalagay ko yung link sa baba, mga lalabs. Okay, alis na kami. Bye! Thank you, bye-bye! Hello! Hello, we are subasang sisiw. Hello! Ay, grabe. Umuulan pa. Uwi pa kami. Noras na Subasang ba? sisiw. Mga 9 o'clock pa something. Yung mga kasama namin sa likod is yung mga kasama namin sa trabaho. Magta-taxi driver to siya. Yeah. Sideline niya. Sideline niya, taxi Grabe, driver. wish ko lang. Hatid niya. Sideline talaga. OMG. Wish ko lang may sideline. Umuulan. Yan, driver ko. He has a YouTube channel. Yeah. Yes. Yeah, I knew it. Why? Say hi, please. Hi, please. Hi, he's available. Just say Are you hi. available? Hi. Subscribe to the channel. It's the best one. Wow, thank you. Sip, sip. Hello. Sa YouTube kanal. Yeah, subscribe to our channel. Hi mga lalabs. Hi, nakauwi na pala tayo. So, nakita nyo yung mga kasama natin. So, maraming salamat sa aming taxi for today na si Maarte. Thank you. And then, meron tayo. Ito yung napamili namin for today. Ayan. So, hindi ko na lang siya i-hold kasi gabi na. More on kay Sofia din. Meron tayong nabili. Meron din tayo nabili para sa ating sarili. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지